balita. Umagang balita sa Gising na Pilipinas. Sa panahong puno ng pagbabago, dapat maging maalam, maging mapanuri, at maging handa sa mga isyong nangyayari sa ating bansa. Kasama ang Frontier ng Pilipino, ihahatid namin ang mga nagbabagang balita at isyu na karapatan mong malaman. Kaya tumutok na sa mas lalo pang umiinit na pangyayari, kasama ang pinagkakatiwalaan News Frontier. Lunes hanggang Biyernes, alas 6:30 ng gabi hanggang Sabado at Linggo sa News Frontier Weekend. Sa bago nitong oras, alas 6 ng gabi. Patuloy ang mga nakakakilig at may init na eksena sa Marrying the Enemy. Kasama ang Sunsilk Anti-Dandruff Shampoo, Tide Expert Clean, Bravo, Canyon Choco Biscuit at Mira Drinking Water. Dandruff and dry hair? Switch to Sunsilk Anti-Dandruff, a 2-in-1 solution with tea tree oil and aloe vera to remove dandruff para healthy smooth ang hair. Tanggal dandruff na, healthy smooth hair pa. Sunsilk. Lagot, yung pang-interview ko. Tumagos ang paninilaw. May bago para dyan. This is the Emergency Alert System, activated by the NDRR-MC Central Visayas and the Provincial Government of Cebu. We are interrupting normal programming to bring you the latest information about the earthquake that has just happened here within the Cebu area. Initiate duck, cover, and hold. Stay calm. Do not panic during the earthquake. Panicking increases the chances of injury and accidents. If you're outside in your car, right now, stop into a nearby open area away from poles and structures. If you're in a building, prepare to evacuate immediately. If you're in a situation where you are near the ocean, go to a higher ground as a precaution. Tune in to local radio and TV stations for further information. Programming may be interrupted by your local stations to bring you the latest news after this message. Thank you for listening to this broadcast. Stay safe, everyone, and stay strong. Bagong TGF corned beef para pagluluto ng corned beef sa Pilipinas. Sarap. Mas pagluluto sa corned beef. Sa TGF corned beef, 17 pesos lang SRP. If you are one of the many who suffered from food poisoning because of contaminated corned beef, you may be entitled to financial compensation. The Department of Health and the Food and Drug Administration has recalled TGF corned beef, which contained salmonella. Maayong gabi, aniya na ang mga nagbaggang balita karong orasa. Nakasinati og kusog nga linog dinhi sa dakbayan sa Bogo karong gabi. Nagpagawas na usab karon ug opisyal nga pahibalo ang Ministry of Communications sa Cebu kabahin sa maong paglinog. Sa karon kasamtangan nagahimo og assessment ang FBS ug NDRRMC aron masutang kadakwaan sa kadaot ug ang posibleng epekto niini sa mga kasikbit nga lugar sa Bogo. Busa pahibalo usab sa mga opisyal sa dakbayan sa Cebu na mugawas dayon sa inyong mga panimalay ug likayi ang mga lugar nga adunay mga building o poste, pangita ug lapad ug open nga lugar alang sa inyong kaluwasan. Alang sa mga duol sa dagat, ginaawhag nga mobalhin dayon palayo aron balikayan ang posibleng dako nga balog o tsunami. Kung kamusab ana sa sakinan, ipahunong kini ug mababiling kalmado ang tod nga mahuman ang linog. At ang ilang ang dugang detalye unya
Kabayan sa naitabong linog, ganiya lang. Magkadto ang mga balita karong orasa. Ako si Juanito Loresado, amping kaniyong tanan. Kini ang inyong DYXT TV sa FBS, Channel 19 sa inyohang mga telebisyon. Punta ka dito para magbakasyon at hintayin yung resulta ng application mo sa Canada, okay? Ha? Hindi para lumablay. Alam mo, Cassandra Martinez, hindi kayo bagay! Tama si Kuya. Susundin ko yung sinabi ni Kuya. Hindi. Magandang gabi. Narito na po ang mga nagbabagang balita na nakalap ng FBS News. Tinamaan ng magnitude 6.7 na lindol ang lungsod ng Bogo sa Cebu kaninang alas 9:59 ng gabi ayon po yan sa PHIVOLCS. Naglabas na rin ng opisyal na abiso ang Ministry of Communications ng Cebu kaugnay sa nasabing pagyanig. Kasalukuyan namang nagsasagawa ng pagsusuri ang PHIVOLCS at NDRMC upang matukoy ang lawak ng pinsala at ang tinatayang epekto ng lindol sa mga kalapit na lugar sa Bogo. Para sa karagdagang detalye naroon on the spot sa Bogo, Cebu, si Antonio Gregorio ng DYFR Frontier Radio 888. Antonio, ano na ang sitwasyon dyan? Kairamdam pa rin namin hanggang ngayon ang pag-uugat dito, lalo na mga poste, mga establishmento at ang mga kotseng nakahinto lang sa gitna ng kalsada. At kami rito sa istasyon ay dali rin lumabas upang umiwas sa mga nahuhulog na mga kisame at ang mga nagtutumbang pader. At ang katapat dito sa istasyon namin ay ang Jollibee, kung saan wasak na wasak ang buong building. Dahil sa awa ng Diyos ay walang namatay or nasaktan na mga staff sa loob ng building. Dito rin sa parehong lugar ay may mga taong lumabas sa kanilang mga bahay at hanggang ngayon nakadapa pa rin sa kalsada. At bago-bago lang rin naglabas ng bagong ambiso ang PHIVOLCS ukol sa lindol. Ayon sa kanila, ilan sa mga lugar ang nasa ilalim ng Intense 55 at ito mga lugar ay